Where are you? Nakalayo na. Magbabay ka nga. Mag-hi ka nga. Hi, hi, hi. Hi, hi, hi. Ang driver na inaantok. Lasing yung driver, halata. Nakainom ng ano. Oh! Nakainom lang ng isang can ng Red Horse ba yun inom mo ngayon? Red Horse at saka yung Isang Heineken. Heineken. Isang Heineken Silver at saka Red Bull? Ay, Red Horse. Red Bull. Red Horse na ano, Nabili na naman, yung can. Luwag Yan. na, Play. Dali mo yung bag. Andito na tayo sa Henan. Let's go. Dito tayo nag All Saints Day. Okay? Let's go guys at mag la mierda tayo na at enjoyin natin ang moments ng All Saints Day. Let's go, let's go, let's go, let's go. Ano yun? Hinanda yung antipara. Nye. Okay, go. Ganda ng Henan. Ganda ng ano niya. Garden niya. Ganda ng mga halaman at mga ano. At may guard pa silang gwapo. Oh. Mauna na may guard.
Oh, video. Yan. Video. Hawa nung kaya dili. So, ano? Aray. Bugat. Paano ka? Dili man kaya Bugat no. mo dyan? Ala bugat man kaya no. Ay, Ala di ko kakaya no. kasi akala mo kaya mo yun. Sinasabi ko. Yun. Ha? Musgana man nimo unsa man ka? Sana, naanod na. Hala bugat Sana oy. yun. Oh. Bugata oy. Hala pila ka kilo ni mga siguro na ay kuan. Kamay na ganyan na. 50 kilos. So, ano, bugatan eh. Try mo. Hydro, maskulado mong kasi yan. Maskulado kayo siya. May kinaon mo nung. Ay maawat na. Kanon gon, kanon. Ang galing ni Manong. Sige, palitan na to aron mabawasan. Ala, gamay na gani ang laman pero arang bugata. Iba Bugat stainless tayo. man ah, stainless. Hala nung ay bugat kayo nung. Sa mo, to, nagdapay karga. Hala. Ano eh? Gusto kayo ng marka yan? Wala. Matamis, sa'yo- ma'am? sa'yo Matamis? buntag. Patamis gamay, gamay siya. Karga ka? Oo. Matamis, ma'am? Tamis konti, gamay. Gamay, gamay. Yan. Magamay pa? Kana? Kaya sobra na. May energy na ako, sobra niya. Oo. Makusgan na ka. Ikaw, gusto mo? Hindi. Testing ma'am. Ikray, ma'am. Lagi. Lamig yun. Oo. Ilaw, lang. Ang sa baka, makuno ni sikreto niya. Mo nang mainom ta. Lami. Lami, ay! Yummy. Yummy, yummy. Taho! Gamay. Taho, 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 taho! Palit mo! Lamig kayo! Lamig kayo, taho! Tabangan nato si Manong kay bugat kayo! Mabigat masyado ang kanyang dala-dala, kaya tayo na kayo. Kana? Yan, sige, gamay Ay, lang. gamay pa. Tunga na, ana. Tunga to. Kana? Yan, sige, okay na na. Okay na na. Okay na na. Tama na, tama na. Yan, may karoon na. Hmm? Okay na. Okay? Sige. Ay, butang ato. Oh! Like a cat. Oh my god, nice. What is this? Nang mahalikan may agap kat masisaklat ang mundo'y gagaan mundo'y gagaan oy gagaan Ang galing niya. Wow. Baging tuhaw sayong sayaw Wow. Ang galing ah. Malay body waiting for Ang galing ah. playing for the people listen that we don't wanna fight you more when the mama wants and the children to play. Parang sila lagi nalipay yan. Basta magit anak. Ito na. Ito naman static mo. Natali na yan. 100, tagaig 100. Ano yung sikatang bayad? Eh, that, bigyan mo na 100. Kadong mainit ang pera. Kugihan Ondoy. Good luck. Oh, bitaw no? Kay og Tagalog kay wala maguruhon na pa kung unsay Tagalog. Ang English mo kinamatis. Mato Pag Bisaya kay. kinamatis daw. Mato Bisaya kay kanang hala o ratrat ra isa isa. Bisa Gonzalana? Oh, inato ra? Oh. Lingwahe. Asa man na ni day ang imong i-suggest? Kani, ang calamares kay naring seafoods kini. Ah, kana. Kani pod pasayan pwede po ni siya kay kuan man ni kanang
Shrimp and breadcrumbs deep fry. Mura po siya calamares pero shrimp. O sa Salimpi mo? Calamares iyang gusto na na. lang. O kana o katong duha ka beer. Nga mo puno lang miyo niya inig. Kuan sa Pwede kuan. rin. Isa ka calamares o Okay, unsay nga nimo dahay? Jerlyn. Ha? Jerlyn. Jerlyn sa Hayahay Resort. Kuan, wag pa sir, kay kaduha sir. Masahihon dayon ko nga wa pa ko mabusog. No, thanks. No, thanks. Uso mo kuno na kaduha. Musukol gyud sindayoy. Diri ra ko Dito ka para makakita ka ng view sa dagat. mao bitaw. Dito. Diri ra ni. Okay, si Marco kaya. Kain ka? Ay, hindi ako nagtanong kung may buko sila. Teka lang. Buko ang gusto niyan eh. Let's run. Ay, nagbabad ako sa dagat. Ang sarap. Ang sarap talaga. Ito ayaw oh. Ayaw niyang magbabad. Ang sarap magbabad sa dagat. Nasaan na si Marco? Lagi ang babad ng dagat pero ano, malagkit lang. Ito pala to, dagan na kayo kanina pa. Sino to? Kinsa man eh? Nangharana ka doy? Nangharana. How many times na nangharana? 7K plus Japanese and Surrender na ning tagatag. surrender na kayo ng How many times na nilapitan ng gigitara. Nagkakasundo na yata sila, nagsabot-sabot na sila doon eh. Pabalik-balik na yata eh no? Tapos yun na naman ang tugtog. Na, Jerlyn. Ayan. Calamares na. Ayan, may karamares na. Na, may pansit. Gusto mo pansit? Pansit. Okay. Mix na ay kanto na apoy bihon. O, anong gusto mo? Bihon, kanton, o ano? Yung mix? Order natin na pansit kanto. Ay, mahal-walo yun ah. Oh, yung bami? Oh, yung Bami. Oh, yan. Thank you, Doy. Thank you. Anong nangyari kay Marco? Parang sinabunutan ng sea urchin. Nandito ako. Ang ganda ng cloud formation. That. Uy, mayroon. Tama na, hindi na ito. Video na tayo. Saya naman. Yan na, pwede. Anong room? Room number 6. Number 7. Number 10. Ano yan? Depende.
Kasi yan sa bahay natin, guitar yung mga yan. Pansit. This is it, pansit. Ayan na. Sit, pansit nga lamig. This is it, mixed pansit. Niya na ang sit, pansit kay. Manata na. Tagsa pamiday. Kasi nagluto tayo. Duha pa ka sa bigay. Okay. Ayan na guys. Happy Halloween. All Saints Day na pala today. Salamat sa Diyos. Mag-pray tayo ng pasasalamat dahil hindi naman natuloy ang ulit-ulit na paalala na meron daw malakas na bagyo. Awa ng Diyos ay wala naman. At salamat din doon sa nagbigay na information para tayo ay ingatan. Salamat. May ngipin ka ng megalodon? Eh, yung ngipin ng mga senador na buhaya. Wala pa ma. Ito, ngipin ng buhaya ng senador, wala? At mga kurap? Pandora. Pandora? Oh. Maganda to ma'am. No. Libre hawak lang. Lang bayad. Ano? Magkano naman yan? Gusto ko yung malaki yung gano'n, may gano'n. Masyado naman. Malunod na yung bangka doon. Ngipin ng mga kurap na buhaya. Yan. Ang pangit naman ng dito. Ngipin ng kurap na buhaya, pangit pala. Pag siya na, tanggalin mo, hilain mo yan. Because my life I've been waiting for. I've been dying for. No mo mo. Wanna be born. Kano bilhin? Ayun ang mon. Yes, nice. I'm ready to love of the power of love. Galing. Babay ka naman dyan. Hi ka naman. Hi ka naman. Dito naman sa kabila. Hi ka naman. Hi. Hi. Tagalaman nila luto eh. It is not my son. Hello, ang taas ng mga coconut. Uy, lumati sa akin. Ano na naman? What's your name? Gusto mong ano? Pizza? You want some pizza, baby? Kaya ligas sa'yo. That is the 6 cheese pizza. Sarap ah. 6 kinds of cheese. Meron siyang blue ano. Ayun kita. Sarap? How is it? Sarap. Sarap. So cheesy. Sarap. Six na kinds of cheese. Ang sarap. So cheesy. Grabe. Meron siyang blue cheese eh. Lasang-lasa. Sarap.
Make yourself come on home. I want my body's being pressed. And I miss your ginger hair. And I'm feeling like some drugs. I want you to come along. Tapos na ang dinner natin. Let's go home. Oh, balik tayo. Saan na ba yung dadaan, dito or dito? I don't know anymore. Dito? Baba. Dito? No, baba. Baba. Para pasyalan natin ang Henan, our favorite resort. Mga busog na, ang lalaki ng tiyan, mabigat ng tiyan. Kaya ay hindi, dito. Dito, dito sa kabila. Dito sa kabila yun. Okay, pagod na Marco. What time is it? Already 8? Hmm? Already 8? Give me... Ito na tayo, malapit na tayo sa bahay, magpaalam na tayo. Tapos na ang pag-enjoy natin ng All Saints Day. Ayan! Let's go home and sleep. Matulog ng matiwasay. Thank you Lord God sa lahat-lahat ng mga enjoyment, mga magagandang nangyari today. Okay, bye-bye. Love you all guys.
subscribe na. Doon sa mga hindi pa nag-subscribe, please like, comment, share itong video natin. And click the notification bell para ma-update kayo lagi. Okay? Bye-bye!